Ayan. Pati puntot na yan, ang kukangkang na yan, oh. Yan. Naku, nanginginig ng baby na yan. Tapos, nanginginig na yan. Anong gamit mong shampoo mo? Ito ang shampoo niya. Yan. Ito ang sabon niya. Madrid de Cacao. At ito, may cologne siya. Cologne. Cologne ni Baby Mocha. Johnson's Baby Cologne. Yan. Susyo? So, yun. No, Bantot no baby, no. naman. No, no baby, no. Gusto maligo yan. Gusto maligo yan. Gusto maligo ng baby girl. Up, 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 up. Up, up na. On. Okay, pumas na ikaw. Upo, upo, upo. Wow. Punas na yung baby namin. No? Tayo, tayo. Up, up, up. A few moments later. Buka! Buka, baby! Ala, hindi ka na naman mapakali. Hindi ka na naman mapakali. Para ka na namang kangkarot. Mocha! Mocha baby! Para siyang kangkarot to. Napriskuhan. Bagong ligo yan. Mabango. May kulon. Ayaw ka. Landi-landi talaga ng papi na to. Maharot. Sobrang harot. A few moments later. Yan ang bago niyang pagkain. Pedigree for puppy. Ito, pedigree din to. May hotdog pa siya. Paubos na yung hotdog niya. More moments later.
basa. Spoiled ka sa birthday mo, ah. Tingin mo. Nadala ka kayo dun. Muna ng wiwi yung diaper mo. Okay. Mukha. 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 Ah. Mukha. Wala ka pasok. Ganda-ganda. Well, ganda-ganda. Beautiful yan. Lagi na yun. Ay, wow, really beautiful. Naglalambing. Naglalambing sa kuya. Ito ka lang. Bait-baitan ka. Bait-baitan siya. Ayan na siya. Bait-baitan sa'yo. Ang hihingi ng pagkain niya. Uy. Two hours later. Maka. Maka. Bait-baitan ka naman. Ang bait-baitan ko. Ah? Ay! No! No! No? No ka. Come here. Come here, come here. Gusto mo lumabas? Gusto mo lumabas? No. Hindi pwede. Hindi pwede, baby. Ika na. Happy birthday, Mocha. Happy birthday, Mocha. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mocha. Oo. Happy birthday, Mocha. Happy birthday, Mocha. Good girl yan, oh.